Hello mga kabrap, kamusta kayo? Welcome kayo sa bagong episode natin ng Kabrap TV. At ngayon mga kabrap ay na-clinch na tayo ng level 13. So ang ibig sabihin is pag naka-clinch na tayo ng level 13 ay pwede na tayong kumuha ng sarili nating rig or di kaya sarili nating truck. So sa episode na ito ay samahan nyo ako na pumili ng sarili nating truck dito sa game na ito. At ipapakita ko rin sa inyo sa mga gusto maglaro ng game na ito is kung paano mag-upgrade or di kaya paano bumili ng truck or paano bumili or paano pumili. So ngayon, wag na natin patagalin pa, i-start na natin ang ating pagpili ng truck. Unang-unang kailangan nyo is para makabili na sarili yung truck is siyempre is kailangan is magle-level up kayo. So usually, pwede na kayong kumuha ng truck kung meron kayong enough na credit or di kaya money. Alright, yung tracking money or hindi kaya yung sahod nyo na makabili ng truck ay merong mga truck sa mga dealership, alright, na pwede mong bilihin ng walang level or di kaya lower level. Level 8, pwede kang bumili, merong available na truck na level 8. Pero yung gusto ko kasi na truck dito sa game na ito ay nasa level 13. At ang napupusuan ko ay ang Peterbilt 389. Sa ngayon ay na-clinch na natin ang level 13. Meron tayong 318,349 na credit or game credit. At ayan is enough na para makakuha tayo ng sarili nating truck. At ngayon, para pumunta is makikita nyo dito ay pumunta tayo ngayon sa truck dealers. At nandito ngayon yung mga available na mga truck. Ngayon, tatlo pa lang ang available. Maraming mga truck manufacturers na available dito sa game na to pero hindi pa natin na di-discover yung mga dealership. Kailangan is madadaanan mo sila para ma-discover mo yon. At ngayon is tatlo pa lang na di-discover natin dahil medyo baguhan pa lang nga tayo sa game na to. So meron yung Volvo, meron yung Kenworth at Peterbilt. Ngayon, meron akong gusto sa Peterbilt at meron rin akong gusto sa Kenworth. So tingnan natin, unahin muna natin ang Peterbilt. So, punta tayo ngayon sa Peterbilt at makikita nyo dito meron silang dealership sa California. At i-click natin yan at punta tayo sa selected dealer. Do you really want to travel to Bakersfield? Yes. At ngayon is dadalhin ngayon tayo sa showroom ng Peterbilt. At marami-rami na silang mga offer na trucks. Ito ay kumbaga meron sila yung duty cabin na truck. At ang presyo na ito is 112,726. Pwede, pero wala siyang sleeper sa likod. So, ito ay walang level. So, kung meron kang credit na enough, is pwede mo itong bilihin. Meron rin itong Peterbilt 389 day cab. At isa ito sa gusto natin bilihin. Ito yung 389 is 118 rin. Pero ang problema na ito is wala siyang cabin sa likod. Meron rin ito at medyo okay na okay ito. At ito ay pagkalang po is level 8 ang availability na itong mga truck na ito. At ito, isa pa to, at ito yung isang napupusuan natin, ang Peterbilt 389 low roof sleeper. Ayan, napakaganda ng ano niya. Pero ang pinaka talagang gustong gusto ko dito ay ito. Sa ngayon ay ito lang ang kaya natin dahil level 13 tayo. At ito lang at sa 164,065 ay kayang-kaya natin kumuha. Pwede ba tayo maglagay ng ilang customization sa truck na ito. So ngayon, ang pinaka dream truck ko talaga ay ito. Ito yung tinatawag na 389 Ultra Cab. At ito ay medyo mas malaki ang cabin niya sa likod. Maganda ang, kung makikita nyo sinisilip ko, maganda ang dash niya. Kung makikita, ayun lang ang masisilip natin sa dash. Ay maganda ang dash niya. Pero ang problema naman dito ay level 20 to. So itong level 20 na to ay hindi pa tayo, kumbaga level 13 pa lang tayo. So marami pa tayong kakainin na biyahe. O di kaya ay marami pa tayong tatakbuhin na biyahe. At ito naman yung talagang pinakamaganda na model. Ito yung pinakamahal nila, 185,000. At Ultra Cab sleeper to. At ito ay mas
kumbaga optimize to, at ito yung pinaka top of the line nila, at maaaring level 20 rin to, mas mahal pero hindi pa natin kaya yan. So ngayon, eto lang muna ang kaya natin, etong Peterbilt 389 low roof sleeper. Ayan ang kayang-kaya lang natin na bilhin, at good enough na to, 455 horsepower at 900 RPM. Kung kikita nyo dito, gearbox niya is Eaton, so 220 gallons. So pwede natin i-upgrade dyan. Pupunta tayo ngayon dito. Una natin i-upgrade ay ang paint job. So ang gusto kong paint job is medyo simple. Gawin natin na simple. Tingnan natin na metallic red. Maganda metallic red. Pwede na tayong kumuha ng metallic blue or sky blue. Pwede tayong kumuha ng white. Medyo maganda-ganda rin ng white. Tingnan natin ang black. At parang napakaganda rin ng kulay black. At tingnan natin dito. Ayan. Medyo maganda ang kulay ng black. So ngayon, subukan muna natin na paglaruan ng black color. Punta ngayon tayo dito ngayon sa engine. Alright. So nakapasok na engine dito ay stock, ito is 455 lang, pero gusto ko ng konting medyo optimized na engine. So kukuha tayo ng either Caterpillar. So itong Caterpillar na to, merong yung Cummins ISX 15, ayan, 500 horsepower. At meron rin yung Caterpillar C15 500, ayan. At meron rin yung mas mahal na Packard MX-13 510. Ayan. Pero mas trip ko itong Caterpillar na engine. Ayan, C15 500. Ayan. At 373 kilowatt siya. So, at mas mura siya sa Packard. So, ang gagawin natin is kukonfirm natin yan. So, ang presyo niya is 46,450. Pero, since na meron tayong konting kumbaga discount sa dealership, ay madadagdag na lang natin sa total na babayaran natin ay 3,620. Ayan, so i-confirm natin. At ayan, meron tayong bagong pasak ngayon dito. Pumunta naman tayo sa transmission. Okay, pumunta tayo ngayon dito sa transmission. Gusto natin na medyo mas malakas ang hatak, so pupunta tayo sa pinaka malakas, itong 18 speed retarder. Alright, 1440. Ayan, itong pinakamahal nila, 14,250. Dahil meron tayong enough credit. Ayan, makikita nyo dito sa right side ay yung comparison ng before and after. So mas malakas ang hatak natin dito. So madadagdag sa ating total bill ay 4,740. So yung bill, yung pinaka total amount na babayaran natin is 172,000. I-confirm rin natin yan. Tuloy natin ang customization ngayon. Punta tayo ngayon dito sa transmission, interior. Bago na tayo pumunta sa interior, pumunta tayo sa accessories. So sa accessories naman ay i-upgrade natin ang ating bumper. Lagyan natin siya ng konting mga ilaw dito. Confirm. At punta tayo dito sa mismong grill. Sa grill ay okay, hindi na stuck ang grill natin, so medyo okay na. Metal deflector, tingnan natin kung anong mas maganda. Metal deflector, medyo ayos rin. At 250, sige, dagdag natin yan. At punta tayo dito ngayon sa bandang gilid. Ano ba to? Air filters. Punta tayo dito sa air filters. Air filters with lights. Lagyan natin ng ilaw ang ating air filter. Kabilaan yan. Alright. At door handles. Door handles ay sa tingin ko ay okay na. Gawin natin ng painted. Side skirts. At dahil meron tayong discount sa dealership ay nakikita nyo 2,000 lang na dagdag, imbis na
5,000. So yan, pinalitan natin ang side skirts. So yan, medyo ma-formal side skirts natin. At sa tingin ko ayun lang ang kailangan. Tingnan natin dito, 50. Mas maganda ang puti. Punta tayo dito, mudguards, stock siya. Dito naman ay optimize na yung unit natin. So ayan lang, tingnan natin dito sa exhaust. Okay, sa bubong ay light adapter. Punta naman tayo dito sa trend lumen chrome. Okay, at dito sa pinakataas na taas niya ay double radiant na ganyan. At beacon. Ayan, double radiant. Ayan. So ngayon, ang total natin is 176,000. Tuloy natin ang ating upgrade. So dito, tingnan natin dito sa sun visor. Hindi natin kailangan ng sun visor. Bug deflector, hindi rin natin kailangan yan. Front mirrors dito. So yun lang ang ating pwedeng ilagay sa loob. Dito sa likod, cabinet seats, $1 ang presyo niya. Ay natang pinakamura na upgrade na nalagay natin. So ito lang ang ma-upgrade natin dito. Tingnan natin dito sa gilid. Side mirror, ayos lang. And then main mirrors, okay lang. Okay, natin main mirrors dito. Baka pwede yan. Alright, so confirm. So ayun na yun. So ang pera natin ngayon is 318.49. Ang tag natin dito sa ating bagong truck ay 176,411. Tingnan natin ngayon. Bilihin na natin siya. At sa tingin ko ay medyo naging mamaw ngayon tong truck natin dahil upgraded na engine, upgraded na transmission. Alright, pati mga air filters niya ay updated, medyo pinaporma natin. Nilagyan natin ng mga ilaw dito sa side skirts, ilaw sa harapan, beacon, dalawa dito. So ayos na ayos. So i-purchase na natin siya. And ayan, nakalagay dito, thank you for buying your first truck from us. Please come again. Please know that all trucks bought here are regular insurance paid already. Ayos. So ngayon, ang pera na lang natin natitira is 141,938. At ayan, is gagamitin natin sa pambili ng either na pangalawang garahe para makapagdagdag tayo ng fleet. Pero bago yan is kailangan is kukuha muna tayo ng job at mag-iipon ulit tayo ng credits. So para magawa natin yon ay kailangan ay panay ang deliver natin. At ito ngayon, kikita nyo, ito ngayon ang ating bagong truck. At ngayon ito ang ating kumbaga default na garahe. So ang headquarters natin, pinili natin Fresno, California. At ito ngayon, mahamaw ang ating Peterbilt 389. At ito ay magiging workhorse to sa ating game. At later on, kukuha rin tayo ng mga iba pang truck na pwede natin gamitin. Pero ito magiging main truck natin. At forma na forma. Ayan, black and gray. At kita nyo naman, ayos na ayos. Maganda ang ating side mirror. At ang pinaka-importante dito is yung fuel. Kitang-kita natin, pandarin natin siya. At ayan, rinig na rinig ngayon. At kikita natin dito, kikita natin lahat, fuel, oras, oil temperature, speed, cruise, at meron rin tayong navigation dito. So lahat ay nandito ngayon. At wiper, signal light ay ayos na ayos. So ano ba ang brake natin, engage natin ang brake. So hydro brakes dito, yung yellow and red. So ayan, subukan natin pumasok ngayon dito sa loob.
At tunog pa lang is napakaganda. At ayan, labas ulit tayo. At excited akong kumuha ng panibagong job sa truck na ito. At kailangan is matuto tayong gamitin to. Kikita nyo ang ilaw pag naka-on ang ilaw. Ayos na ayos mga kabrap. Sobrang forma. At i-upgrade pa natin to pag meron tayong pag nag-level up tayo, i-upgrade pa natin to. So excited na akong gamitin to sa panibagong job, sa panibagong episode mga kabrap. So hanggang dito muna ang ating episode ng Kabrap TV sa American Truck Simulator na nilalaro natin. Meron tayong bagong truck sa game. At ito ang lagi natin gagamitin sa mga bagong delivery project natin or sa delivery job. So hanggang sa muli mga Kabrap, kita ulit tayo sa next episode ng Kabrap TV.